Yes guys, so ako nga pala ang inyong online criminologist, no? police ako kung first lang tayong nagkita. Pero kung matagal naman at two years na tayo, so congratulations at nandito ka pa rin at nandito rin ako. So mabuhay tayong lahat. So hala, nakulong ang iyong kapatid or immediate family o kaibigan pero gusto mong matulong gusto mong makatulong pero hindi mo alam kung saan mag-uumpisa. Nakulong na nga. Okay, so ganito lang po sa mga may kaso. Lalong-lalo na sa mga 5, 11, 26, 12, kung ano pa sa 91, 65. All have to do is to make an action. All effort. So, para ho maintindihan nyo ang proseso ng kaso, So, mag-subscribe po kayo sa ating channel at mag-join sa ating membership. At hindi po yan budol, no? Ay, mag-PM sa akin para ma-assist ko kayo. Pero in this video, ah, bibigyan ko kayo ng guidelines sa mga maaari niyong magawa o gagawin para ma-release or ma kung may pagkakataon man ma-release o para makaminus kayo para hindi kayo magulpi sa piyansa or sa bail na 100 k pala at million may 100k at kapag related case. Napakarami po kasi nagko-concern regarding sa drug related case. So, tandaan po natin, no, ay mahalaga po ang oras na paglagay ng inyong relatives kung so, gusto nyo matulungan, no. So, ganito po ang gagawin nyo kapag nagkaroon ng kontik or kaso ang inyong mga sugustong tulungan. Unang-una, hingiin niyo po talaga ang case information. Sa information ng kaso po, doon po kasi nakalagay kung ano ba talaga ang charge sa kanya. Oh, tandaan po, isang words, case information. At kapag nakita mo na doon ang kanyang charge, Section 11 man yan, Section 5, Section 12, Section 26, o kung ano mang kaso na doon po yan, ay ang maaari niya lamang gawin ay makipag-ugnayan kapag na-raffle na yan. Sa naka-assign na prosecutor diyan. Sila po, sila na po ang may kapangyarihan na magdesisyon sa kaso kung ano man ang pwede nilang ibigay na uh, rights or privilege of the accused. Okay? kung kaya nilang ibigay yung play bargain or kung kaya nilang maging billable niyan. Kung sa case information nga pala, kapatid, andoon po yung bail recommended. Sa pinakababa, sa bandang kaliwa, tingnan nyo po yung bail recommended kung magkano. Ngayon kung mataas at kaya nyo naman mag-bail, pero nasa namamahalan kayo, uh, pwede po kayong mag-request ng reduced bill. Written or verbal, I think, kung mapayag naman silang uh, bawasan niyang bill. Normally, ang sagad niyan ay 50% or 50% ng bill ay nagbibigay sila. Okay? Kung no bill recommended naman at medyo nakakaluwag-luwag ka naman, itanong mo muna kung magkano ang forecasting bill niyan kung sakaling maging bailable, ay mag-request kayo ng motion to bail. Okay? O ganun po. Yan po ang paraan para makalabas ang inyong uh, taong gustong tulungan kung nasa bilangguan. Now, paano kung tatlo ang kaso o dalawa ang kaso 5 on, section 5 and section 11 okay sa section 5 maaaring available pero yung 11 ay hindi available kasi malaki ang amount na position niya kasi ang 11, ang ipyay po sa lahat ang sa kaso po ng drugs ay ang 5 ay pusher ang section 11 po ay position of pinagbabawal na gamot. Kapag malaki po ang nakuha sa isang suspect na amount, uh, gaano ka laki? Hindi 8, hindi 9. Sa speaking po of gramo. Kapag lumaki po yan ng 5 grams pataas, malaki na po yan. So it's considered uh, hindi na po yan available. Okay? Pero pag 5 grams below So, it's considered billable pa ho pero medyo mataas po ang bill. Nag-range siya ng more or less 100k to 500k, I think. Iyon po ang bill o 300k. Iyon po ang bill sa gramo ng drugs. Okay? So, yun po ang ultimate. Huwag agad po kayong mag-hire ng abogado. Kasi kahit po napakagaling ng abogado nyo, kapag usaping drugs at malaki ang amount, ay parang pipirahan lang kayo. Sayang lang na pera niyong ibibigay sa abogado at uh, wala naman magagawa. So, tanggapin na lang ang katotohanan na talagang malaki ang amount na nakuha at reclusion perpetua ang kanyang parusa. O, so, pag sinabi mong reclusion perpetua, ay from 20 years to 40 years ang kanyang maaaring parusa sa reclusion ng kanyang nagawa at kapag sinabi naman na a reclusion temporal or 12 years to 20 years, no? Yun yun. So, medyo mahirap hilutin. At napaka-capital offense po yan. At kung tatanggap naman sila ng plea bargain, eh, ay masyado na tayong malayo. Yun lang tayo sa mga, ano, hindi nyo na maiintindan masyado. Mayroon na tayong video sa mga parusa. Eh, at kung talagang naghahabol po kayo ng mas mababang sintensya, mas mas mapababa at makalaya na, hanggat maaari, habulin nyo yung sintensya na ano. Kailangan ang isang suspect ay makakuwas lamang siya ng sintensya ng six years below. So, yan ay lagi yung makipag-ugnayan sa kanyang abogado kung paano niya, kung maari bang ibigyan sa kanya kung paano nyo ba makukuha yung six years uh, maximum na penalty. O bakit ko sinasabi yan? Kasi po, ang uh, kapag six years po kasi ang penalty maximum yun na uh, ng isang akusado, ay uh, maaari pa po siyang mag-apply ng provision para makalaya na. So, yun po yung purpose natin. Yun po ang purpose. At ngayon, kung talagang hindi nila kayang ibigay yung six years na penalty sa uh, lahat ng kaso na po yan na, uh, hindi po sa isang kaso, sa lahat po na nakapile sa respondent. Kasi kung dalawang kaso yan, sa isang kaso nila pwedeng ibigay, sa isang kaso ay hindi, ay hindi po maaari yon Kasi hindi rin makakalabas yung suspect kasi nga dalawa ang kaso. Okay? So yun po, all about this video is talk to your prosecutor na may hawak sa kaso para uh, alamin kung ano-ano ang pwedeng ma-rewards nila sa isang respondent. Yun lang. So silang po ang magkapangyarihan at sila rin ang magiging tulay para doon sa judges na may hawak kung, kung siya ay mag-order ba sa gustong mangyari. So tandaan po natin, no, bago gumawa ng aksyon, magkonsulta muna sa inyong mga abogado o sa PAO, o sa mga nakakaalam na tao. Maintindihan muna ng inyo at ng respondent kung ano ang kanyang tinatang tatanggapin na komparo sa man yan. So maraming salamat po. kung pa ang inyong online criminologist, police po. Thank you for watching at don't forget to subscribe and i-click on joint membership para po ma-assist natin kayo kung kayo ay may kailangan at kung hindi man kayo balisa at makatulog at gusto niyo matuk makatul at hindi niyo alam kung saan mag-uumpisa so andito po ang ating channel para sa inyo po. Thank you for watching. See you again in my next video.